Surat Al-Masad. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamahabagin, ang pinakamawain. Tabbat yada Abi Lahabin wa tab. Maglaho ang mga kamay ni Abu Lahab, maglaho siya. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Ang kanyang kayamanan at kanyang mga anak ay walang magiging kapakinabangan sa kanya. Sayasla naran dhata lahab. Tiyak na siya ay sisilaban sa naglalagablab na apoy. Wa imra'atuhu hammalatal hatab. Gayon din ang kanyang asawa na nagdadala ng mga panggatong. Fi jidha hablum min masad. Sa kanyang leeg ay nakapulupot ang lubid ng masad o mga himaymay ng palmera.